Magandang araw po mga kaibigan. Sobrang maganda na yung weather dito sa amin. Kaya ngayon araw magluluto tayo sa labas gamit ang kahoy at uling. Parang nasa probinsya lang tayo. Ang lulutuin natin ngayon is sa Tagalog, escabeche. Pero sa Ilocano, sarsyado. Ang mga ingredients natin sa sarsyado ngayon ay napakasimple. Kamatis, sibuyas, luya, bawang. Ang gagamitin nating isda, tilapia. Mestiza ang tilapia natin, pink na pink. Tapos, toyo, banana ketchup, pangprito, mantika. May tubig tayo, tapos brown sugar. At ang pangpalasa lang natin mamaya, asin at paminta. Excited na ako magluto. Pero bago tayo magluto, kailangan muna i-ready natin ang kahoy. Tara! So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gumawa ng apoy ng walang posporo. Kasi may lighter talaga tayo. At baka hindi nyo alam na noon, teenager ako, Eagle Scout ako. At ang secret natin is ito ang gagamitin natin pang kindling. Itong dryer lint. Iniipon namin ni Jess itong dryer lint para madali lang. Ganito lang yan. Ang bilis, oh. Ganyan lang yon. So, ito ang mga maliliit na kahoy muna para medyo malakas yung fire natin. Ganyan. At nag-upgrade pala tayo ng lutuan ngayon kasi noon ang gamit natin is yung grill lang. Kaya binili namin to para madali lang magluto dito sa labas. Ayos. Okay, matibay ang patungan natin. Ito ang gagamitin natin na pan, cast iron. Malakas pang camping. Tapos antayin lang natin uminit yung pan natin. Tapos pwede na tayo magluto. Ang unang gagawin natin dito sa sarsyado is prituan muna natin ang tilapia. Kaya mantika muna. Ayan na amoy yung kahoy, ang bango. I-check muna natin kung mainit na yung mantika natin. Oo, malapit na. Tapos pwede na natin ilagay ang tilapia natin. Mainit na ang mantika natin. Tara, magprito na tayo ng tilapia. Itong tilapia pala may paminta at asin na. Okay, dalawa muna ang kasya dito sa pan natin. Ayos ah. Mukhang ready na i-flip itong tilapia natin. Ayan. Ayun. Wow. Perfect yung kulay niya. Medyo dumikit yung isa kaya nawalan yung balat niya. Pero okay lang yan. Ipaprito lang natin hanggang maluto na siya. Mabango na talaga. Mukhang luto na ang ating tilapia, kaya tanggalin natin dito. Grabe, ang bango. Kahit ganito lang, pwede mo nang kainin. Pero, may isa pang tilapia pa tayo. Ayun, isa pang tilapia. Dito sa mantika. Wow! Ayun. Saglit lang yan. Pag mahina na yung apoy, dagdagan mo ng kahoy para diretsong malakas ang apoy. Naalala ko nung unang pumunta ako sa probinsya ni Jess, lagi sila nagluluto sa kahoy. At talagang mas masarap ang kanin pagluto sa kahoy. Kaya excited ako dito kasi bihira lang kami nagluluto sa kahoy dito sa amin. Okay, na-flip ko na itong last tilapia natin. Pag luto na to, pwede na tayo mag-gisa. Okay, luto na itong huling tilapia natin. Binawasan ko na din yung mantika kasi ito din ang gagamitin natin pang gisa. Ito na ang panggisa natin, sibuyas, luya, bawang. Lagay lahat sa pan natin. Oops. Mamaya pa yung kamatis. Mamaya kayo. Ang bango, grabe.
Yung amoy ng kahoy, tapos yung amoy ng panggisa. Grabe, nakakagutom. Okay. Okay, perfect na itong panggisa natin. Kaya lutuin natin ang kamatis hanggang durog na durog ang kamatis. Huy, anong ginagawa mo dyan? Okay tayo ha. Ayos ang sipag. Para may panggatong tayo. One. Ayun nakisali naman si Reyna Jessie. Nainggit siya sa pagluluto ko dito sa kahoy. Okay, durog na ang ating kamatis. Kaya lagyan natin ng toyo, mga 2 to 3 tablespoons. Ganyan. Tapos, itong banana ketchup na din. Ang buong bote ng banana ketchup, ito ang panglasa ng sarsyado. Kaya masarap siya, matamis. The best talaga itong banana ketchup. Ayun. Tapos, halo-haloin natin. Ay, ang init na ng apoy. Grabe. At para simot na simot, mga kalahating ng bote ng tubig. Ganyan. Tapos, yan. I-shake natin para kuha lahat. Ayan. Okay. Yan ang ating sarsa. Hindi ko alam kung bakit baliktad ang sarsyado and escabeche sa Ilocano at Tagalog. Pero alam ko yung sarsyado sa Tagalog may itlog at walang ketchup. Pero ito ang sinasabi nilang sarsyado sa Ilocano at ang sarap. O sa English, sweet and sour fish. So ganito ang kulay na hinahanap natin sa sarsyado. Tikman ko muna kung tama yung timpla. Kulang na lang ng konting brown sugar tapos ready na. Okay, so ito ang brown sugar. I-sprinkle lang natin ganyan. Tapos yung sarsyado na gusto ko is may extra paminta kaya lagyan ko din ng paminta. Okay, ito ang paminta. Ang sarap ha. At ang secret ingredient natin, huwag po kayong mahihiya, lagyan ng konting magic. Extra pang palasa. Okay, ready na ang ating sarsa. Kaya, itong tilapia na lang ang kulang. Medyo maliit ang ating pan ngayon, pero okay lang yan. Isiksik lang natin ang tilapia. Make sure lang natin na super cover lahat ng sarsa. Grabe, tamang-tama ang kulay. Tapos ang bango-bango pa. Iba talaga pagluto sa kahoy. Ayos, hayaan lang natin kumulo hanggang kumapit na ang sarsa. Tapos, kumain na tayo. Grabe, Ayan, luto na ang sarsyado natin. Pero para hindi sayang ang apoy natin, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-bake ng cake gamit ang uling. I-ready muna natin ang uling. Ito ang gagamitin natin. I-prepare muna natin ang uling natin. Mga 25 pieces ang gagamitin natin sa pang-bake ng cake. Ayos. At pagputi na lahat ng uling natin, ready na. Habang inaantay natin ang uling, gawa muna tayo ng cake. Welcome po sa baking show ni Kuya Jake. Ang gagawin natin ngayon is pineapple upside down cake. At ang gagamitin natin is itong pineapple ready mix. Kaya simple lang ito. So ang gagawin muna, i-mix natin yung cake dito sa bowl. So i-follow lang natin yung instructions dito sa likod. 1 cup of water, 3 large eggs, half cup of veggie oil. Okay, 1 cup of water. Tapos, 3 itlog. Yan. 2.
Tatlo. Tapos, half a cup ng mantika. Mantika natin. Ihalo lang natin. Ang gagamitin natin pang luto is Dutch oven. Nilagay ko na ang isang stick ng butter. Tapos, ilagay natin sa apoy para ma-melt yung butter. Ganyan. Ganyan dapat yung butter. Pag super melted na yung butter natin. So, itong brown sugar ang pang-topping natin mamaya. Ganyan. Huwag kayong mahihiya. Hindi ko sinabi na masustansya itong cake na to. Pero masarap. Tapos, itong pineapple slices ang gagamitin natin ngayon. Ganyan. Mag-ingat ka lang. Mainit ang mantika. O butter na ginamit natin. Okay. Ganyan muna. Tapos, para masarap talaga ito, cherries ang gagamitin natin. Lagay lang dito sa gitna ng pineapple. Para may design naman. Tapos, ang last step natin, itong cake batter natin. Tingnan natin yung uling. Mukhang ready na ang uling natin. Kaya ipapakita ko sa inyo kung paano dapat. Ang sekreto dito, dapat may uling sa ilalim tapos sa ibabaw pa. Kaya, i-ready natin ang uling dito sa gilid. Ito ang ilalagay natin sa ibabaw ng Dutch oven natin. Okay, ilagay lang natin ang Dutch oven dyan. Siguraduhin lang natin na super flat siya. Tapos, itong mga iba sa ibabaw niya. Mainit lang talaga yung apoy kaya mag-ingat kayo. Pawis na ako. Okay, ganito yung itsura niya pag nagluluto na siya. I-rotate lang natin every 5 minutes para siguradong luto lahat. Tapos 25 to 30 minutes, luto na ang cake natin. Ayan, kain na tayo. Grabe, pawis na pawis ako kanina sa apoy. Galing mo magluto. Pwede ka ng sumama sa mga nagluluto sa mga kasalan ganyan. Oo naman. Ay, saglit lang. Tanggalin ko yung sing-sing ko Tinanggal para ko na yung sa akin para ready magkamay na. Tama yan, saglit. Saglit lang. Let me kuha ko ng isda sa'yo. Itong sarsyado, ito ang naging pinaka-paboritong dish ng isda nung unang kasal tayo. Grabe kasi yung luto ni Jess ng ganito. Wait, ito sa'yo. Itong recipe niya, Double check mo yung... ang sarap. Oo. Ang sarap. Ang bango. Ang See, bango pa, ibang-iba diba? talaga yung amoy pagkahoy. Oo. Dali. Naalala ko, nagulat ako nung unang pumunta ako sa probinsya at puro kahoy ang pangluto niyo. Hindi kami nagluluto sa... Minsan nagluluto sa tangke pero mas gusto namin sa kahoy. Kasi tipid na, mas mabango pa. Sabi ko. Lalo na pagkanin. Ayan, laba. Ayan. Wow, salamat. Ayan. Kain na tayo. Kainan na. Ako gusto ko yung ulo. Siyempre. Oh, Ay, magkakamay tayo. mag-imas. Nga. Tikman natin. Hindi. Tignan natin kung pwede basa ang ating luto sa kahoy. Sinisipon ako sa allergy. Okay. Ready? Wait. First subo. Subo. Game. Parang, alam mo, naalala ko pag gantong ulam. Pag nagbabaon kami sa, sa bukid. Ganon? Ang sarap, be. Wow. Ang sarap. Bili pala tayo ng madaming kahoy sa kahoy na lang para magluto lagi. Sa kahoy na lang? Pwede naman. Wow. Ang sarap. Ba, yung sauce mo. Lasang-lasa, no? Sauce pa lang, ulam na. Oo. Malinamnam. Sigurado matatagalan ako dito. Ay. Kilala mo na ako, may magkutkot. Oo. Oh, lutong-luto yung isda, no? Gusto ko yung luya. Grabe yung sauce niya, no? Like, Wow. yung gusto ko kumakapit. Ako din.
Ito yung, naalala ko, malimit na baon namin pag pumupunta ng airport. Oh, talaga? Bakit airport? Pag may susunduin kami. Sarsyado? Mhm. Ganon? Favorite namin Oh. to. Ang sarap. Ito at yung pinakamasarap na natikman ko. Oh my gosh, it's so smoky. Yan o. Yung kahoy kasi. Mhm. Oh, salamat. Yan o. Then pwede tayo magluto sa car lagi kasi meron na tayong lutoan. Yung patungan. Madali lang eh. As long as may kahoy tayo. Grabe love, ang galing mo. Salamat. Wow. Si Jiro nagnanap, pero alam ko paborito din ito ni Jiro, promise. Ito, isda. Mamaya. Mamaya. Tapos si Jax nasa school, Oo. lunchtime. Ang sarap kumain sa labas. Oo, diba? Medyo mahangin. Sarap ng nadinig, love. Oh. Yan, dahil ikaw ang nagluto, hindi ka na magtitinik. Ay, salamat. Meron kang taga-tinik. Swimming sa tiyan. Sige. Oh, syempre naman. Mm. Mag-imas. Wow. Pwedeng-pwede ka na palang mamuhay sa probinsya. Pwede naman. At masarap pa ang luto eh. Pag ganito sa kahoy. I think kung may stuck ka sa isang island for a week, mabubuhay ka. Mas masarap ang pagkain pag pinaghirapan mo, di ba? Tama. Alam mo yung kahit isang bottle na lang. Wow. Oh, yung tiyan. Oh, Yung taba. the best yung tiyan ah. Na, paano pa katang tiyan? Wow. Kanin pa. Kanin pa. Okay. Sige, kain lang. Ayan. At masarap talaga magkamay pag ganito ang ulam mo, di ba? Yep. Tama. Sa amin, hindi talaga kami masyadong nagtatangki. Nagluluto sa silin kasi mahal ng tangki. Oo nga eh. Pero pagkahoy, libre. Wow. Ayan. Ito. Wow. Hindi ako makaget over sa sarap niya. Kahit araw-araw ulam to, no? Isa to sa paborito mo eh. Sarsyado talaga. Ako din, extra rice. Hey. Sige lang. Dali, bigyan pa kita ng isda. Ito, ano natin yung malaking buntot. Ang lang. Kailangan ko i-rotate yung cake. May, Ay, yeah, yung sibuyas, no? Ako walang sayang lahat. Tingnan mo. Yung kamatis. Sarap. Wow. Ayan. Basta yung sarsa na to, hindi ka magkakamali, no? Ang super silang lutuin. Oo. Kita niyo naman, ang dali-dali. Tapos ganitong kasarap. Kaya magluto na kayo. Nakakatawa lang kasi. Sarsyado sa Ilocano ito. Sa Tagalog, scabeche. Escabeche. Ang sarsyado sa Tagalog, may itlog. Tapos sa Ilocano, yung sarsyado, yun ang escabeche. Ang kulit, Bakit kaya baliktad? Hindi ko alam, Sino bakit ang ako nagbaliktad doon? Wow. Ayos ha. Ang sarap lang. Bilisan ko lang kasi malapit na maluto yung cake ko. Baka masusunog. Hindi, yan lang naman yan. In fairness, no? Panalo to. Panalo. Ang dungis natin tignan. Tama yung kamay ko. Okay lang yan kasi sobrang masos. Mas may enjoy mo talaga to sa kamay. Kasi pag kutsara, wag na lang. Naalala ko nung unang umaga, nagising ako, bumaba ako. Nakita ko kayo nagluluto sa kahoy. Talagang na-in love ako. Sabi ko, wow, ang galing naman to.
Kahit sa kahoy, marunong Tapos ang sasarap ng luto nyo. Na-inlove ka lalo dahil nagluluto ako sa Oo kahoy. naman. Tip yun magluto daw ka sa kahoy. Dahil sa pagluluto ng kahoy, nataapam ako, charot. Pero dapat masarap ang luto. Yun daw. Alam mo naman yun eh. Ang sarap ng luya dito, be. Grabe. Kinakain ko yung luya. Wow. Sobrang malasa eh. Love na love ko to. Kaya na-in-love ka din siguro sa akin. Ang galing mga magluto. Tinuruan mo ako eh. Grabe. I think tong luto na to, hindi ko kalay maluluto mo to. Yung gantong-gantong lasa, as in. Talaga? Ganito siya talaga dun. Buti na lang. Nakuha ko na pala. Wow. May konting tinik. I think ang score mo dito, hindi na dapat iscorean to. Bakit? I think kahit si Gordon Ramsay a-approve dito. Grabe ka naman. Ang alam, malalasagan yung pato ko. Wow. Wow na wow lang ang masasabi ko. Diba? Ito na ang bago kong favorite. Kasama ng inihaw na hito. I think idadagdag ko to sa mga the best na mga naluto mo sa Wow, Ito ang number 1. Promise, Buti na hindi lang. ako nagsisinungaling. Lasang-lasa anong lasa nung lumaki ako. Ganito? Ganyan na ganyan. Ay, buti na lang. Tama. Wow. Sarap pa. Sige, check ko muna yung cake. Tapos mag-dessert na. Aba, may kumakain pa dito. Hindi, sir. Piniprepare ko yung kay Jiro. Ikaw naman. Para kay Jiro pala yan. Para walang tin. Ayun, ayos Okay, check ko na yung cake. Yun, tignan natin kung luto ang cake natin. Aray ko, ang bigat. Oy, sunog. Baka masusunog. Hindi, yan lang naman yan. Okay, tignan natin kung naluto itong cake natin. Mukhang medyo sunog yung cake. Masyadong malaki ata ang ginamit kong uling, kaya tignan nga natin. Ay, nagdikit yung cake. Mukhang medyo nasunog dyan sa ilalim niya. Pero okay lang yan. Kinakat ni Jess yung iba para tikman natin. Nasunog lang yung pin niya. Mukhang masyadong mainit talaga yung uling natin. Kaya okay lang yan. Nangyayari din yan. Minsan may fail sa pagluluto. Kahit fail yung cake natin, okay lang yan. Ipapakita ko sa inyo sa susunod kung paano talagang gumawa. Pero mukhang na-save ni Jess konti. Yung gitna ng cake. May na-save ako konti. Ayun Ayan. At mabango, in fairness. Ang bango, Diba? sayang. Sayang yung Oo, pero mabango pa rin. mabango pa rin. Oo, at moist. Malaki yung na-save ko sa gitna. Ikaw muna. Masarap Masarap? pa rin. Mm, Promise, moist. walang halong biro. Masarap Ang sarap. pa rin. Grabe. Nasobrahan lang. Sayang. I think malalaki lang yung charcoal. Siguro. Okay lang yan. Masarap pa rin, no? Pero masarap. Kahit pa paano, no? Mainit. Masarap pa rin. And madami Success. pa ako na-save. Success pa rin. Magugustuhan yan ni Jax, no? Alam ko kung bakit nasunog. Bakit? Kasi yung pinaglutuan natin kahoy kanina, madami ng Mainit pa charcoal rin, sa no? ilalim. Kaya pala. Kung sana purong-purong charcoal lang yung sinindihan natin, tapos nagbilang tayo ng... Okay lang yan. Next time, no? Pero okay lang. Try mo tong may caramel. Ayan. Okay. Try mo yung may caramel. Mainit. Sarap pa rin kaya. Wow. Ganyan dapat yung lasa ng buong cake. Maraming salamat po sa panonood sa mahabang vlog po namin ngayon. Ang sarap talaga ng sarsyado kanina. Itong pineapple cake, naging success naman kahit paano, no? May na-save tayo, Oo. madami. Kaya maraming salamat po sa panonood. Gusto ko din magpasalamat sa lahat ng mga bagong followers at subscribers natin. Nagpapasalamat talaga kami para sa suporta po ninyo sa amin. Abangan na lang po sa mga masusunod naming vlog. May garden vlog ulit, may luto, at kung ano pa ang gagawin namin. Kaya abangan na lang po. Maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo. Alam. Try mo, sarap.
Promise, walang halong bitter. It's so smoky. Diba? Sayang lang hindi natin na-save yun yung masarap eh, yung Yung pinya caramel part, no? saka pineapple sa taas na bake. Mabango. Ang sarap po. Sarap pa rin. Mm. Good job eh. Ikaw din. Mm.